Laudimus nomen Domini, let us praise in the name of the Lord. August 27, year 2023. Dumaguete City, Boulevard. Berarti ka ng tao? Oh. Si Ibdirera, si Bradero? Darwin. Darwin nga. Oh. Marvin. Ang hilingin mo si bigad ka nat dahil eh. Ambot ka rin usa, gaduduwa pa. Akong tubagon ang ipahayag ni Reverend Father Darwin Itgano na ningon siya nga Subispo Palma. God died is to be understood literally, not figuratively. Si Arsobispo Palma kay nisulti na Father Darwin Itgano. Tanawang video ni Arsobispo Palma. Ang namatay ang human nature ni Kristo. Kung ila kanang gaday literal, wa mo litok si Arsobispo Palma na, Bisya Palma. Dili na tumutumo na. Kasi mo puntar, baduganan ni